98%. Piraso nga lang, di baba mo. Nagdala ang aking spirit sa Diyos na aking tagapagligtas. Pwede naman So ibaba Mary yung base. needs a Savior. Therefore, Mary, since need a Savior, she wants a sinner. Kasi sino rin? Pastor, wait mo na. Diba? Meron pa pala eh. There is a sinner. Kinapan ko pa eh. Galing minutes pa pala oh. Dami pa oh. Diba? So, maliwanag na si Mary ay hindi sinless. The fact na siya nagsasabi sa kanyang sarili na nangangailangan siya ng tagapagligtas, siya isa ring makasalanan. Tapos na? Ano kasalanan ng Mary? Wala ka na, ano? Ikaw ang wala na, pastor, nililiwang ko lang yun. Bigay ka ng example Sa naman. kanina, diba? Wala ka na, hindi ko na. Tapos ka na nga eh. 1 minute na nga, kaya nga itinigay na ako. Nag-plugin ako daw, nagpa-plugin. Nag-plugin ako para matuto sila. Nag-plugin na rin na. Okay na, pastor? Ano? Meron pa eh. Therefore, meron na din Christian. Sabi ni Cristo, unless a man be born again, unless a man be born again, John 3:5. you cannot enter into the kingdom of God. Now, Jesus said, you must be born again. Sabi ni Cristo, dapat ikaw maborn again. Or what? Para ikaw ay nalakas. Para ikaw ay makakita sa kanya ng langit. Para ikaw ay makapasok sa kanya ng langit. Therefore, kung hindi ka born again, you are not the real church of Christ. Diba? Oh, yun ang una kong tanong. Pakinggan mo ha. Pastor, alika dito. Sige, nakikinig ako. Kanino sinabi ni Jesus na dapat maging born again? Sa mga Kristiyano o kay Nicodemo? Oh, Dalawa lang yan. oh, sagot. Ang sabi ko, sabi ng Bible ha, Oh. tatagalogin natin, pinaitindihan ninyo. Yung you saying is Oh, must be sige. plural. Gagamitin ko yan. It Oh. must be plural. Pwede rin iti plural. Oh. Oo, pwede plural. Kaya nga sa Sino kausap niya ron? Teka muna. Kanino? Ulitin kita tanong ha. Okay. Kanino Kausap sinabi ni ni Jesus Ang na kausap- we must be born again? Sa mga Christian o kay Nicodemo? Muna. Sagot. Ang kausap ni Jesus, si Nicodemo. Okay. Kay Nicodemo sinabi. Oh, hindi sa mga Kristiyano. Pangalawang tanong. Hindi, tinatanong ko. Follow Kay cute, Nicodemo pwede ha, kay pwedeng Nicodemo. follow. Kanino sinabi? Kay Pag Nicodemo o pwedeng sa mga follow. Kristiyano? Sir, ano ba unang tanong? Isa lang. Unang tanong, Oh, kanino kanino sinabi? sinabi? Ang sagot ko, kay Nicodemo. Kay Nicodemo. Huwag siya Okay. kinakausap. Kay Nicodemo. Okay. Hindi pala sa Kristiyano kay Nicodemo. sinabi. Kay Nicodemo pa. Kay Nicodemo. Oh, kay Nicodemo ha. Sinabi niya ha. Hindi sa Kristiyano. Okay. Okay. Pangalawang tanong, Pastor. Yan, pangalawa. Sabi mo, Kikinig. diba? Ano ba kinig ako? Pastor, Oh, makinig ka. Nakikinig ako. Sabi mo, ang kaligtasan kay Kristo, di ba? O, ang tanggap mo naman. Sang-ayon ka rin ba na kaya nagtayo si Kristo ng church ay para doon din ilagay ang maliligtas? Sang-ayon ka, hindi? ito na. Kaya nagtayo si Kristo ng simbahan. Oo. Para ilagay doon ang maliligtas. Tanggap mo, hindi? Teka muna, diniliwanag ko yung tanong eh. Maliwanag Kasi naman may tanong. pamilin lang sa tanong mo. Maliwanag naman. Dahil hindi mo naiintindi. Hindi. Ano? Oh, sige. Hindi. Ang simbahan, grupo ng mga tao. Hindi yan ang tinatanong ko, Pastor. Nililiwanag ko sa'yo. Oh, eto ha. Para Tatanong ko, maliwanag ha? ang tanong sa Oh, tatanong ko. Ulitin na ulitin. Sabi mo, hindi ko tinututulan ang kaligtasan kay Kristo lang. Ang tanong, bakit naglagay si Kristo pa ng church? Ibig mo bang sabihin, wala sa church niya ang kaligtasan? Bakit naglagay? Ilang tanong mo? Dalawang tanong mo. Dalawang tanong eh. Anong dalawang tanong? Bakit? Tsaka, ibig mo bang sabihin? Bakit? Mahirap pa yung tanong ko. Hindi mahirap. Isa-isahin mo. Isa lang ang tanong mo. diwa nun eh. Ha? Isa-isahin mo. Yun din Ang ang tanong diwa ko, nun Pastor, eh. hindi pa bata. Okay. Hindi. Tanong Okay. Ay, sagutin Yung niya bang ito. church na inila natin na yun ni Kristo? Hindi, para maintindihan mo ha? Church, group of Yung people. church na itinayo ni Kristo, matatagpuan din ba ron ang kaligtasan? Oo, hindi. Hindi? Hindi. Okay, hindi matatagpuan ang church sa kaligtasan. Kawawa Mali, kayo. mali. Oh. Hindi. Sinagot mo na hindi. Tapos. Nakarecord na rito, nakarecord yan. Tayo ka ng church. Mali naman sinasabi nito eh. Ha? Ulitin to. Ulitin mo. Oh. Sabi mo, ang kaligtasan matatagpuan ba sa church? Oo. Sabi ko, hindi. Okay, tapos na. Okay. Wala. Okay, hindi pala matatagpuan ang Church sa kaligtasan sa Pilipinas. church. Bakit nagparehistro ka pa ng church doon? Hindi pala matatagpuan ang kaligtasan sa church. Sagot. Nakikilang mo pag-registro ko. Hindi.
naman sa Bakit magtanong na yun? Wala, wag yung rehistro ko. Ba't lagi rehistro ko? Simbahan, hindi. Church, church, kasap. Wala akong binabanggit ng church ko. Church of Christ. Church of Christ. Okay. True church yan. Dito may simbahan ko eh. Wala naman ako simbahan. Sabi mo, tinanong kita ha? Wala akong simbahan, Tinanong bro. kita. Wala akong simbahan. Pangalawang tanong ko, di ba? Kanina meron. Okay. Ang simbahan ni Ang Kristo. church ba na itinayo ko Kristo makapagliligtas ba? Sabi niya, hindi. Hindi. Diba? Okay, hindi. Ang tanong, hindi pala makapagliligtas ang church na itinayo ni Kristo. Ang tanong, bakit ka pa nagtayo ng church at inirehistro mo doon sa security system? Kayong hindi pala ito makapagliligtas. Bakit? Oo, yun. Malinaw yan, malinaw. Bakit? Kikinig kami. Hindi naiintindihan mo. Sabi nga, naintindihan namin yung tanong. eh. Oo, sandali. Sino ba nagtayo ng church? Huwag ka magtanong, sumagot ka. Wala nga kasi hindi ako nagtayo ng church. Si Kristo nga nagtayo ng church eh. Hindi ko Nagtayo ko naman ng sabi ni Kristo, upon this body, upon this rock. Sino nagtayo? Pastor. Si Pastor Joby? Hindi. Pinangangalagaan ko lang ang mga church ni Kristo. Pastor. Sa kumuha ng authority. Pakinggan mo muna. Inirehistro ko yung grupo. Ayaw mo po. Okay. Okay. That's yun yung Church grupo. ba yung church That's eh? yung grupo. Teka mo na. Sabi mo yung grupo, church, a group of people. O group of people ay Oh. tinatag ni Kristo. Oh, nirehistro mo rin sa security. Oh, nirehistro ko, binigyan ko ng church, pangalan. binigyan mo ng pangalan. Bakit pa Hindi pinagawa ang mo? tanong. Wala tayo Yung bang doon. church na yun, may kaligtasan doon o wala? Wala doon ako. Wala! Walang kaligtasan sa church ni Pastor. Bakit? Kawawa ang mga miyembro. Oo. Okay na ha, walang kaligtasan Walang kaligtasan sa church ni Hindi yan Pastor. true. Narinig nyo? Hindi yan true church. Okay na. Kasi wala ka Okay na, wala. na yung tanong. Pang-apat. Pang-apat. Okay. Walang kaligtasan sa church. Walang kaligtasan. So, ibig sabihin, yung inirehistro niyo ron ng church sa group of people, Walang walang kaligtasan. kaligtasan. Okay. Wala doon ng kaligtasan. Wala doon ng kaligtasan. Wala doon ng kaligtasan. Okay na, pastor. Wala doon ng kaligtasan. Wala sa church mo na tinarehistro. Wala doon ng kaligtasan. Wala kaligtasan. Ulit lang. Doon ba sa church na inirehistro mo sa sect, may kaligtasan? Wala. Wala roon. Okay, wala. Wala. Okay, Teka wala. muna. Teka muna. May kaligtasan. Wala na. Okay, Nililinaw ko pang-apat. lang. Pang-apat. Mag-director ano ka ba? Pang-apat na. Nililinaw ko lang. Sige, malinaw na. Nilinaw mo na eh. Meron na. Wala, hindi ko binabago ang sagot ko. Hindi nga, nilinaw mo naman eh. Malinaw nga na wala dun eh. Ano sabi niya? Wala. Wala. Oo. Wala. Wala roon. Oh, wala na. Okay na. Pang-apat. Wala na. Okay, pang-apat. Wala roon ng kaligtasan. Wala. Hindi ang simbahan ng kaligtasan. Wala. Okay. Si Kristo lang. Bakit ka nga nagtayo? Wala pala kaligtasan doon. Hindi nga ako nagtayo eh. Ano ba naman Bakit to? mo nirehistro? Bakit mo nirehistro? Oo, yun. Kung hindi, Gusto ko ng realidad. Oo. Okay, Hindi bakit tinatanong ko realidad, bakit mo nirehistro? Tinatanong mo, bakit ito narehistro eh? Wala, okay na. Pang-apat na tanong. Pang-apat tanong na. Wala pa. Hindi mo sinagot, bakit mo nirehistro? Okay. Okay. Sagutin kita, bakit ito narehistro? Bakit Hindi, hindi? Moderator. O bakit mo Ang babawi. nirehistro? Panlima. Ay, gusto ko yung rehistro eh. Ayun, inutusan ka ng Diyos. Abay, hindi ako inutusan. Okay. Hindi inutusan si Pastor. Inutusan ako ng gobyerno. Gobyerno, hindi ang Diyos. Okay. Panlima, pang-anim na tanong. Okay. Manim. Ang tanda. Okay. Sabi mo, Biblia lang, nasa Biblia lang ang kaligtasan, di ba? Wala ako sinabing Bible ganun. alone lang eh. Anong Bible? Kaligtasan. Sabi mo, Bible alone Hindi lang ang naintindihan paniniwalaan. talaga nito. O yung paniniwalaan, hindi Bible kaligtasan. alone. Okay. Ang kaligtasan, ulitin ko sa kay Kristo lang. Na kay Kristo. Sa Sa Bible wala. pananampalataya kay Sa Kristo. Bible wala. Sa Bible ba walang kaligtasan na mababasa o meron? Oh, iba yung tanong ito. Hindi, Sa Bible tinatanong ba wala? kita. Sa Bible eh, Sa mababasa. Bible ba Iba may yung wala sa mababasa mababasa. kaligtasan o wala? Ang audience pwede magtanong. Ang tanong mo kung may mababasa sa kaligtasan. Tinatanong ko, sabi mo, Pagkatapos si na. Kristo lang ang kaligtasan. Tama, okay. Oo. Tanggap mo ba na ang Bible ay meron din Pagkatapos ng kaligtasan? debate. Malapit na yan, malapit na. Ang Bible ay meron din kaligtasang may bibigay sa tao. Meron o wala? Wala. Wala! Okay. Walang maibibigay yung Bible. Kung wala palang wala palang, pang-anim ha? Kung wala palang, Pito na. pito. Kung wala palang kaligtasan na maibibigay ang Bible, ang tanong, bakit pa to itinasulat ng Diyos? Ayun. Yan ang sagot yun. Ano? Bakit daw pinasulat ng Diyos? Kung wala naman Kaya pala, kailangan ng paliwanag yan, ha? doon ang kaligtasan. Unang-una, ang Biblia ay manual ng buhay. Ang Biblia ay salita ng Diyos sa lingwahe ng tao at ang salita ng Diyos ay kalooban ng Diyos. Na dito inayag niya ang gusto niya sa taong mangyari. So this is the manual of life. Pangalawa,
Sa Biblia natin, tanong mo bakit eh? Sa Biblia natin, malalaman ang sakripisyong ginawa ni Kristo na siyang kaligtasan. Si Kristo. Meron pala, sabi wala. Meron pala sa inyo wala. Meron kami na wala. Ngayon ay mababasa niyo. Meron na. Biblia mo tanong niya. Ano tanong niya? Ito tanong Teka mo. lang, ang tanong mo, may bibigay ba kaligtasan ng Bible? May bibigay, wala. Saan niya? Wala. Wala bibigay. Okay, kung wala palang maibibigay na kaligtasan ng Bible, bakit pa ito ipinasulat sa mga apostol at sa mga propeta? Bakit? Sinagot na kita. Bakit? Manual ng buhay. Upang malaman mo kasaysayan. Pang-anim na yan, ha? Ito na. May pang-pito na ba? Pagwalo ka na nga eh. Ang kasaysayan ni Kristo. Ayun, okay na. So, ito rin nagsabi, meron pala, sapagkat kung wala yung Bible, hindi mo Ang dami lumawak na Biblia, hindi ligtas eh. Okay na. Ang dami nagbabasa ng Okay Biblia, na, hindi basta ako ligtas na. eh. Ako na. Oo. Ako na. Okay, 15 minutes.